Welcome back to Mark the Trail. Dito, bawat lakad may saysay at bawat lugar may kwento. Sa episode na ito, samahan ninyo kami sa isang masayang paglalakbay patungong Lake Yambo. Kaya tara na't silipin ang aming naging karanasan sa isa sa mga hiyas ng Laguna. Isa sa tinatawag na Seven Lakes of San Pablo, bukod sa ganda ng tanawin, perfect ito para sa chill na nature trip, family bonding at konting pahinga mula sa city life. Paano nga ba makakarating sa Lake Yambo? Mula sa Metro Manila, pwede kayong sumakay ng bus papuntang San Pablo, Laguna. Pagdating doon, sakay ng jeep papuntang bayan ng Nagcarlan at mula sa town proper, tricycle naman papunta sa Lake Yambo. Pero kung may sarili kayong sasakyan, mas madali. Dumaan lang sa SLEX, exit Calamba, tapos diretso sa San Pablo at papuntang Nagcarlan. Tip lang mga ka-trail, sa halip na i-search ang Lake Yambo, mas mabuting i-type sa Waze o Google Maps ang Camp Yambo. Bakit? Kasi kapag Lake Yambo ang tinatype, kadalasan dinadala kayo sa kakambal nitong lawa ng Lake Pandin sa area ng San Pablo. Maganda rin naman doon, pero kung ang target ninyo ay ang Lake Yambo sa side ng Nagcarlan, Camp Yambo ang i-type ninyo. Mula sa Camp Yambo, mga 10 minutong lakad na lang papunta sa mismong lawa. Kaya siguraduhin ang tamang destinasyon para iwas ligaw at tuloy-tuloy ang saya. Pagdating sa Camp Yambo, maaari kayong magpahinga at kumain sa kanilang restaurant. Kung may sasakyan kayo, maaari itong iparada dito, o kung nais ng mas malapit na parking, may mga available na paradahan sa paligid ng entrance ng Lake Yambo sa halagang 50 pesos. Pagdating sa entrance, kailangan mag-register at magbayad ng entrance fee na 20 pesos bawat tao. Kung gusto naman magbalsa, ang bayad ay 200 pesos kada tao. May isang designated na bangkero para sa bawat balsa. Siya ang magsasagwan at hihila ng lubid na magsisilbing gabay para makarating sa bawat destinasyon sa lawa. Ang Lake Yambo ay isang natural na lawa na nabuo mula sa mga pagsabog ng bulkan noong nakaraan. Pinagsama-sama ang mga tubig mula sa mga bunganga ng bulkan na naging dahilan ng pagkakaroon ng lawa, kaya't isa ito sa mga sikat na destinasyon sa Laguna. Ang lalim ng lawa ay humigit kumulang 90 to 100 feet at may kakaibang hugis na parang embudo sa ilalim kung saan ang gitna ang pinakamalalim. Dahil sa volcanic soil, may bahagyang acidity ang tubig nito na nakakaapekto sa mga organismo sa lawa. Hindi tulad ng iba pang mga lawa sa San Pablo, ang Lake Yambo ay umaasa sa ulan at groundwater upang mapunan. Wala itong malalaking ilog na dumadaloy dito. Bagamat malalim ang lawa, maaari pa rin mag-swimming basta't may suot na life jacket para sa kaligtasan. May mga swing sa mga puno at slides na direktang patungo sa malamig na tubig. Kung nais pa ng mas magandang view, maaari ding mag-trekking ng 10 minuto papunta sa kabilang dako ng lawa, kung saan matatanaw ang kakambal nitong lawa, ang Lake Pandin. Ayon sa alamat, may dalawang magkapatid na sina Yambo at Pandin. Sila'y masayahin at mahilig sa kalikasan. Isang araw, isang malakas na unos ang dumaan at ang kanilang mga baryo ay nalunod, kaya't nabuo ang Lake Yambo at Lake Pandin. Hanggang ngayon, ang dalawang lawa ay nagsisilbing simbolo ng kanilang pagkakaibigan at koneksyon. Sa paligid, makikita ang mga bundok na parang tanawin ng Palawan, berde, tahimik at puno ng kalikasan. At ayan mga ka-Mark the Trail,
natapos na ang ating masayang paglalakbay sa Lake Yambo. Sana'y na-enjoy ninyo ang mga tanawin at ang kwento ng lawa. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para maging updated sa mga susunod nating adventure. Kung may mga tanong o karanasan kayo tungkol sa Lake Yambo, mag-iwan lang ng comment sa ibaba. Gustong-gusto namin ang inyong mga kwento. Hanggang sa susunod na paglalakbay at tulad ng lagi nating sinasabi, dito bawat lakad may saysay at bawat lugar may kwento. Kita-kits hanggang sa susunod na lakad mga ka-trail. Ito ang Mark the Trail.